Welcome back mga studio to another vlog. For today's episode po, ipapakita namin sa inyo kung ano yung mukha ni Mrs. na mayroong makeup. Nagpe-prepare po kasi kami ngayon dahil kasal na po ngayong araw. Saka kasama ko si Sax. Yan, by the way mga studio, si Mrs. talaga hindi mahilig maglagay ng makeup tsaka lipstick. So ngayon po, malalaman natin kung ano ba talaga, kung bagay ba sa kanya yung maglagay po ng makeup. Pero maganda talaga yung bare face mga studio, yung talagang natural beauty na walang anumang nilalagay po. Yan po yung lumang bahay namin dati mga studio nung hindi pa kami nagbablog. Pupuntahan natin yan sa loob mga studio kasi nandun sa loob si Mrs. Pasukin natin, tara. Let's go. Pasok. Excited ka na makita si mama na mayroong makeup. Antay, ganay ko. Scanan. Tara. May tao sa loob na. Yan na si Mrs. mga studio. Mukhang hindi si Mrs. to Yan o, medyo kulot yung buhok niya ba. Ginagawa mo? Tingnan natin dito sa harap. Wow! Higa na. Guys! Mukhang ikaw yung ikakasal Ang ganda ko po. Wait a minute. Who are you? Thank you so much sa aking hair and makeup stylist po. Thank you so much to your wonderful hands. Yan o, studio Feeling si ko Mrs. po parang ang bata ko po dito sa itsura ko. Okay. Parang ang liit-liit po ng mukha ko. Anong masasabi mo kay Mama, Sax? Ni ganda. Anda dyan. Ganda maayo. Ni ganda nga ayo. Oh. Gibayran ng piso. Bayran. Malawang beses ko po itong na-try na mag-makeup po talaga, at nung first po yung kasal po namin at siya din po yung nag-makeup sa akin. At ngayon po dahil may event kami na dadaluhan, kinonta ko po siya para mag-makeup po sa akin, at syempre sobrang satisfied po ako. Yan. Ninibago kami sa mukha niya, gusto nyo kasi hindi siya mahilig talagang mag-makeup. Oh no! So ngayon may events, ka-makeupan yun. So yun mga ka-studio, tapos na po kami magbihis po para sa kasal. Ready na po kami. Si Sax lang hindi. Si Sax na lang po. Oo. Kasi nandoon po yung kuan niya, suit sa reception area. So yun mga ka-studio, kita-kita po tayo sa sunod na vlog. Bye-bye! Bye!